This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Itong ating palatuntunan itong araw na to ay tinape po sa Setyembre 21, taong 2018. The 46th anniversary of the Declaration of Martial Law, September 21. At ito po ay actually settled question na po ito. Ang mayorya, ang malaking mayorya, the great majority of the Filipino people have moved on. Tayo ay iniwanan na natin yung mga question dyan, tapos na po yan. Kaya, dahil nga nakikita naman natin ang ebidensya, malinaw na malinaw, yung pagkapanalo ni Senador Bongbong Marcos, Congresswoman, women, both kasi si Amy and si Imelda have become congressmen again, naging governor yung si Bongbong and so on. At dito sa issue ng huling eleksyon sa vice-presidente, ang mayorya ng bayan ay naniniwala si Bongbong Marcos ang nanalo. At ngayon, pinabalikan yung mga boto nung taong iyon dahil napakaraming anomalya sa isang eleksyon na alam natin very flawed, ika nga, maraming question dahil doon sa Smartmatic na kontrolado ng mga dilawan itong eleksyon device na to. At marami na po, from 2010, 2013, 2016, maraming reklamo na dyan. Still, the Marcos legacy continues to persist and grow. So dapat tapos na po yan. Ang problema, yung media po sa Pilipinas na kontrolado pa rin ng mga oligarchs at ang mga eskwelahang malalaki na kontrolado din pa ng simbahang Katoliko at yung premier state university, ang University of the Philippines, kontrolado pa rin ng marami na nahubog doon sa kaisipan ng mga tinatawag na kaliwa. In particular, the National Democratic Front, na malinaw na frente po ng Communist Party of the Philippines at isa sa mga sangay nito ay New People's Army. Sabi ko nga, yung mga rally nitong mga to, palit ng palit, pero kailangan sila mag-rally. Bahagi ito po ng kanilang pagkakatawiran doon sa mga kinokolektahan nila ng revolutionary taxes na kailangan meron silang taxes para yung mga proyektong ganyang magprotesta and so on. And so, dito sa ganyang gawain nila, kailangan may kontrabida, may halimaw, yung si Marcos daw. Pero siyempre, para sa iba, masasabi ko para sa nakakarami, ang halimaw po, yung mga tulad ni Jose Merasison, yung mga alagad nito, yung mga nasa legal front, yung mga legal na nag-ooperate, na pinapayagan naman ng sistema natin dahil so-called democracy. Pero sa kanila po, walang demokrasya, Communist Party. At doon sa mga oligarchs, walang demokrasya po yan. But anyway, babalikan din po natin. Dahil kailangan tuloy-tuloy na sagutin itong mga Inquirer, Philippine Star, in particular, ABS-CBN, na kontrolado ng isang tinarget ni Marcos na sugpuin, isang mapagsamantalang pamilyang mga Lopez, na sa kuryente nagsamantala, pinigilan ni Marcos, ngunit nung nakabalik sila sa pamamagitan ng tulong ng mga Amerikano at ng oligarchs at sa Cardinal Sin, through Cory Aquino, sinunggab nila ulit yung kuryente at iba pa. At ngayon, ibinenta kay Pangilinan. And mahabang storya din dyan. Pero ako'y siguro edad, I was age 20, exactly siguro, 21, 1972. Yun ang edad ko.
kalalabas ko lang sa Universidad ng Lasal ng maaga. Hindi po ako nagtapos dahil nadala na ako sa aktivismo. Anyway, yung binansag sa akin ay simentong matibay. Kasi underground daw kami. Pero nandun ako sa grupo ng mga moderato, mga Jesuita, with Father Blanco, na kinakalaban din ng mga komunista. Dahil yung mga Jesuita, magulang yan marunong maglaro yan Anti-communist sila, pero anti-Marcos din sila. Kasi talaga, pro-Vatican sila and pro-US. But anyway, yun mga natutuhan ko over the decades. Now, so may bansag ako, may alias ako dahil nga naghahanda sa martial law. Alam na ng marami. And then suddenly, one morning, pagkagising ko sa television, ito na po ang anunsyo. Tingnan natin just a few seconds siguro. Ay, video yun, di ba? 1971, nangyari ang hindi inaasahan. Isang pompang ang sumabot sa pag-ibig ng mga politiko. As of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Ayun po. Sorry. At pinutol ka na doon kasi mahaba po yun, at mga salaysay. But nag-anunsyo si Marcos ng martial law. Ngayon, kita ko sa mga pahayagan itong araw na to na mga debate nitong sila Eta Rosales at kung sino-sino lumalabas sa mga Philippine Star na may pag-aari ng mga Belmonte na mga alagad po ng EDSA 1 at sa mga dilawan po yan at yan ay kumita, lalong yumaman sa panahon ni Cory. Pero 51% ng Philippine Star Pangilinan naman may-ari. But anyway, binubuhay po nitong mga payagang itong diskusyon, itong debate. And then doon sa kabilang pahayagan, si Eta Rosales sinasabi, at si Enrile nagdidebate, si Enrile pro-Marcos daw, pero traitor yan kay Marcos Kaya bumagsak si Marcos, kaya hindi din maasahan yung mga salaysay ni Enrile. Pero at that time, of course, loyal cabinet member siya ni Marcos. At sinasabi niya na si Marcos ay napilitan lang mag-martial law. I will explain that that is only half true. The other side naman, si Eta Rosales, sinasabi, hindi talagang pinano ni Marcos ang martial law, which is also half true. Bakit? Well, before martial law, ano ang mga nangyari? Alam ba natin? Yung mga pinanganak after that period of martial law, noong 1980s na, hindi po nyo alam yan. Kahit na yung mga pinanganak sa 70s, maraming hindi alam yung buong storya. Lalo na itong Generation Z na tinatawag na pinanganak noong decade of the 2000s, the 21st century. But it's a long story, of course. We're talking about a history of 21 years to 24 years, no? But itong ilang mga importanteng pangyayari nung bago nag-martial law ay aking isasalaysay. Isa po siyempre, yung politika ng Pilipinas, hindi naman nawawalang politika, at maraming mga oligarchs din nung panahon na yon, mga Sorianos, mga Ayalas nandiyan na rin, pero mas malaki pa yung mga Sorianos at that time, mga Elizalde, mga oligarchs, mga manang galing sa American colonial period po ito, yung mga Ortigases, at marami pa, na mga cronies naman ni Quezon, at silang mga may-ari ng malalaking negosyo, malalaking lupain. Hanggang ngayon, nandiyan pa naman sila mahirap tanggalin itong mga oligarchs na to na nagsimula noong American period, colonial period. Anyway, marami din dito sa mga oligarchs, tulad ng mga Lopez, maraming control, kuryente, and so on, pero nakakalaban na po si Marcos. Dahil si Marcos dahan-dahang inaayos ang ekonomiya, at tulad nung issue ng kuryente, and so on, marami siyang ginagawa na hindi na ikinagugusto ng mga oligarchs. Okay, ang mga Amerikano din hindi natutuwa kasi unang-una, isa sa mga unang ginawa ni Marcos ay pinaiksi niya ang termino ng base militar ng Clark at Subic. From 99 years, pinaiksi niya to 25 years. Siyempre, you want to be a sovereign nation, you want to act as one. Ayaw mo ng mga presence ng foreign military bases dito.
So nag-negotiate siya, na tinanggap ng Amerikano kasi wala naman silang magawa, matibay na liderato si Marcos. No? Tapos yung isa, yung Laurel-Langley Agreement, yung parity rights, na nagbigay ng pantay na karapatan sa ekonomiya ng Pilipinas, yung mga Amerikano, pantay sa Pilipino. Siyempre lang mga Amerikano, malaking kapital nila, kapangyarihan sila. So, nag-dominate sila ng ekonomiya ng Pilipinas. Now, nung pinaiksi ni Marcos yan, samantala naman yung local oligarchs. Sila naman ang nag-take over. Pero hindi masaya ang foreign big business. So, yun ang ilang mga president. So, itong mga Amerikano, itong mga local interest din, na nararamdaman na kahit sila ay nakinabang na doon sa pagpapaputol ng Laurel-Langley Agreement, yung Parity Rights Agreement, si Marcos naman dahan-dahang pinapalakas ang Estado na sa tingin nitong mga oligarchs ay peligro para sa kanila. Okay. So, nagpondo sila ng kung tulad ng grupo namin sa ilalim ni Father Blanco. There was a meeting where I was brought to the financiers. Mga abriu, mga recto, mga ganyan ang mga founder namin. Isang beses ko lang sila namit. Kasi nasabak ako sa labor strike na parang naging hero ako, naging martir ako, nasugatan talaga ako and so on. Gusto akong makilala. Kung sino itong matapang na to. Hindi po ako matapang. Siguro may pagkatorpe lang ako dahil batang-bata. Talagang palaban sa mga gulo. But that's another long story. Anyway, nakilala ko. Doon ko naisip-isip, bakit ka itong mga ito ang nagpopondo? Hindi ko pa naintindihan noon eh. Pero may mas malaking mga pondo na pumapasok sa ibang mga grupo. Tulad ng pagtatag ng Communist Party of the Philippines, pagtatag ng mga Kabataang Makabayan, mga grupong yan. At umabot doon sa, kami naman, pinopondohan din ng mga politiko, mga Liberal Party. Si Edgar Hopson, liderato, presidente ng National Union of the Philippines, nanawagan ng pag-oorganisa ng isang malaking rally noong January 26, State of the Nation Address, if I recall correctly, sa Kongreso, pupunta si Marcos, haharap sa Kongreso, mag-uulat tungkol sa bayan, kondisyon ng bayan, ayun pala, marami ng puwersang gumagalaw para simulan yung tinatawag na first quarter storm. Wala akong makitang magandang video nito, pero ito yung snapshot nung rally sa harap ng Kongreso. Yan po. Ako'y nandidiyan po sa likod sa may mga puno-puno. May dala siguro on dalawa, tatlong bus ng mga kolehiyala galing sa Maryknoll College at that time. Pero ito'y umabot sa kaguluhan, nagsitakbuhan na lang yung mga kolehiyala and so on, pinatakbo ko balik sa mga bus, inuwi na sila. Pero yung Kabataang Makabayan, patuloy po, may dalang mga mahabang kahoy, mga kanilang streamer, nakipagsagupa sa police at that time. It was very new kasi hindi pa po naranasan ng Pilipinas ang ganyang organisadong labanan ng kabataan. Hindi ko masasabing estudyante, although maraming sabi galing sa UP and so on. At initsahan ng kabaong si Marcos nung palabas siya ng Kongreso. And siyempre, anong gagawin ng police? Ditipensahan yung presidente. Yun naman ang lumabas na in the next day, yung kinabukasan, yung mga headlines ng Manila Times na kontrolado ng mga Roses, Chronicle, at that time, I think, is Soriano. So, itong mga pahayagan, dramatize nila, kalupitan ng Estado, pasista, and so on. Yun ang isang simula. At that time, kung makikita natin ulit yung mga nangyayari, makikita yung after January 26, 27, 28, tinawag na ng kaliwa, first quarter storm, nag-organisa ng rally sa Recto, may mga nag-itsahan ng pillbox, magpasabog, giging exciting, pero may tinamaan sa ulo, patay, estudyante, kasalanan ng gobyerno, kasalanan ni Marcos. Pillbox yun hindi naman Armalite hindi naman bala ng Armalite. Paano magiging kasalanan ng Estado? Well, anyway, so ang daming ganyang kaguluhan na sa impormasyon. But that was just one thing. Pero kung si Marcos ka, liderato ka ng Pilipinas, nagsisimula na rin ng NPA, at itong kaguluhan sa loob ng Metro Manila, at meron pang mga issue at that time.
tumaas ng ilang sentimo, 2-3 sentimo ang gasolina. Ayun, nagsilabasan ng mga estudyante, jeepney driver, organisado, hinarangan ng mga bus, kalsada, nagsunog ng mga bus. We cannot show all this in 25 minutes. But I'm giving you some description. And then in 1971, ano nangyari? Ito po, yung Plaza Miranda bombing. Na kanilang ibinintang kay Marcos at sinabi, si Marcos ang may kagagawan nito dahil ayaw niya ng demokrasya, dahil ayaw niya ng eleksyon, dahil matatalo siya sa Liberal Party. Ito ang maikling video po dyan. 1971, nangyari ang hindi inaasahan. Isang grupong ang sumabot sa pagtitipon ng mga politiko tumutulig sa administrasyon. Plaza Miranda bombing to hand grenades were on the stage. Before I could deliver my speech during the fireworks display, immediately I felt a very heavy blow on my chest, and I said, "Father, thy will be done." And I lost my consciousness. When I opened my eyes, I was in the hospital full of plaster casts and bandages. I could not even move. Walo ang patay. Lahat ng nasa entablado, sugatan. I came to the view that on the basis of overwhelming evidence, Jose Maria Sison was the principal author of the Plaza Miranda bombing. Ayun po, yun yung conclusion ni Jovito Salonga makaraan ng 30 taon po, or even more years after Plaza Miranda bombing. Mamaya, dadagdagan po natin yung bahaging iyan. Pero doon sa panahon na yun, yung araw na yun na sumabog doon sa Plaza Miranda, tinamaan lahat ng kandidato, wala doon si Ninoy Aquino, na inaasahan po nilang darating siya ang mag-MC. Bakit hindi dumating? So maraming taon na lumipas, ang sinasabi ng karamihan, lalo na nila Jose Maria Sison, si Marcos ang may kagagawa niyan. Si Marcos. Yan din ang sinasabi ng mga Roses sa Manila Times. Yan din ang sinasabi ng Chronicle, ABS-CBN, si Marcos. Dumaan ng 3-4 na dekada, ayun, narinig po ninyo si Jovito Salonga. Conclusion niya, si Jose Maria Sison na may gawa. Kung ikaw si Marcos, 1971, alam mong hindi ikaw gumawa, alam mong komunistang gumawa, pero nakikita mo yung mga pahayagan, kontrolado ng mga oligarchs, ikaw ang tinuturo, and so alam mo, kailangan ayusin mo na to. Kundi kaguluhan para sa bayan mo. Mayroon pa tayong isang still image tungkol doon. In fact, I have more images sana, but yun lang ang mapapakita po natin. Isa sa madalas na guest natin dito sa palatuntunan natin, si Eddie Ilarde. Siya mismo, yung kanyang tuhod hanggang ngayon, yung kanyang binti pala, ay sumasakit pa pag malamig ang panahon dahil tinamaan po ng sharp nail na hindi matanggal-tanggal hanggang ngayon. Si Ka Eddie Ilarde. And si Ka Eddie, sabi niya, hindi pwedeng si Marcos ang gumawa noon. Noon pa man, siya lang ang nagsalita ng totoo dyan. Yung mga ideologues daw ang may gawa. Dahil walang pakinabang po si Marcos yung panahon na yun na gumawa ng ganyan. Siya ang talo nga doon. At the same time, kung ikaw si Marcos, nakikita mo ang mga sitwasyon sa mundo. Isa sa naranasan niya, 1969, 70, ay yung pagtaas ng oil price. Ito po, by 1970, kita po niyo, 1960, sentimo po lang ang presyo ng langis. By 1970, umakyat ng ilang pisong dolyar. Kita niyo yung mga figures dyan. Tapos tumaas na hanggang sa panahon natin ngayon. Nasa 50 o nakadanas na tayo sa $100 per barrel, and so on. So alam niya yan, kita niya yan. So, naghahanda siya. And yung martial law ay isa sa mga ginawa niya. So, nagsimula po yung martial law. Ang daming mga naitayo sa panahon ni Marcos, martial law, ang daming mga kaunlaran. Of course,
humarap din sa maraming krisis na mabuti siya ay nag-martial law na nga. Tulad noong 1973, nagkaroon ng malawakang bahaan tulad ng dinadanas natin ngayon. Nagkaroon ng pila ng mga bigas kahit na nakapag-export na tayo ng bigas pero nasa lanta po tayo ng katakot-takot. Diyan po niya inayos yung National Grains Authority at iba pa. Siya ay nagsimula nung Masagana 99, biyayang dagat. At ngayon, gustong gayahin ni Duterte dahil naging matagumpay nung panahon ni Marcos. Itong mga ito. Sinimulan niya dahil naranasan niya yung oil price hike at yung pagtaas ng kuryente. Nagtayo siya ng Bataan Nuclear Power Plant. Na pinatigil naman ni Corazon C. Aquino. Kita po natin yung panahon ni Cory, sinadya po yung pagsisira, pagwawasak sa mga tinayo ni Marcos na paghahanda para sa atin na magkaroon ng basehan ng magandang industrial economy. Tapos yung mga pangangalaga sa kultura natin, cultural center, tapos yung kalusugan natin, heart center, yung lung center ang susunod, and the kidney center. So, yung mga infrastruktura na inuulit ni Duterte ngayon, yan San Juanico Bridge, na pwede nang magbiyahe by vehicles, at hindi kailangan magbarko. Si Marcos din at ang siyang kumuha nung siyam na isla natin sa Spratlys, Yung ba naalala ngayon, pag pinagmamalaki nila, meron tayong teritoryo na West Philippine Sea. No, tinatago nila yung ulat niya na si Marcos ang siyang unang nag-claim po dyan, kahit pa walang UNCLOS, wala pang arbitration. Pero ano nangyari? Yung sa foreign policy, Marcos opened relations with China. Ito po, may ikling video sa kanilang pagkita kay Mao Zedong. Okay. So, marami tayong pinaputol na doon. Si Marcos din bumisita sa USSR, sa Soviet Russia at that time. But by 1981, malaki ng pressure sa Estados Unidos na mag-liberalize ulit, mag-democratize, magkaroon ng eleksyon ulit dahil may inaalagaan na sila, si Ninoy Aquino doon sa States. Gusto nila magkaroon ng pagkakataon na manalo sa eleksyon. Kaya in-arrange po, ni Marcos na may eleksyon nga, ang kanyang kalaban si Alejo Santos. Itong mga demokrasya, ito yung mga pagpapakita lang sa kanluran. Kasi malakas pang influensya ng Estados Unidos talaga noon. So ito po, 1981, si Marcos nag-anunsyo na ititigil na niya dahil na-achieve na yung mga gustong ma-achieve. Pakinggan po natin sandali. And so it is that as I promised all of you, my countrymen, on that fateful morning of September 23, 1972, when I announced the proclamation of martial law, which had been signed by me before, with your support, placing myself, my life, and my family's life and honor on the judgment of history, that when the time came when I must or we must end martial law, and that time could not be foreseen then, I would be the first to move and
initiate the termination of martial law. It is, after deliberate, sober judgment. Okay. So si Marcos nag-anunsyo na ng pagputol ng pagtigil ng martial law in 1981, nagkaroon ng eleksyon, pero pinaghahandaan na pabagsakin siya. At ito po ang ulat sa Executive Intelligence Review ng LaRouche Movement. Schultz and the hitmen destroyed the Philippines. The U.S. orchestrated coup which overthrew the government of the Philippines, President Ferdinand Marcos, and so on. So kasama po ito, yung image po nung pagpatay kay Ninoy, ang pag-uwi ni Ninoy, Amerikano din na nag-arrange. Hindi naman makakalabas si Ninoy ng Estados Unidos kung hindi nila binuksan yung pinto na lumabas at napilitan sa pagpigil ng kanyang asylum na tinatawag or I forget that term right now. Napilitang umuwi si Ninoy. At doon, nilikha nila yung krisis sa pagpaslang kay Ninoy, nag-financial attack noong 83-84, yung piso bumagsak ng 50 and worse. But now, nakita naman natin na nagtagumpay yung Amerikano, mga simbahan, mga oligarchs, pabagsakin, mga komunista, pabagsakin si Marcos, dahil nagsabuatan sila. At malakas po ang Amerikano noon. Yun ang talagang puwersa na nagpabagsak kay Marcos. Now, bumasok si Cory, nagkaroon siya ng 30 taon, itong mga dilawan, lalong naghirap ang bayan. At yung pinaka-ebidensya, na mas masama itong sinasabi nilang demokrasya na peke, manipulado. And so we come back to the question today. It's not Marcos versus Dilao o kung ano man. Kung mas mahusay ba talaga ang tinatawag na demokrasya batay sa botohan o authoritarianismo. Ang mahalaga sa aking palagay kung ano ang may ebidensyang nagpaganda po ng lagay ng bayan natin. And walang duda, pag-reviewin po natin, talagang mas maraming nagagawa kung ang ating pamahalaan ay siyang supremo sa bayan natin. At may authority talagang binibigay para maging malakas na estado ang ating gobyerno. Maraming salamat po.